Salamat King Mimie Pampanga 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 Balenamig mo king lagu kailangan dumayo king patagman no bundok dumulot ka buntok Isang bantang pagmarakol matmong balenang ako parang leting parobang bundok ting alaya Nekeni tuki ka malahos ka Pampanga Nekeni tuki ka mamasyal ka Pampanga Ate-ate, tuki-tuki, libot-libot, turut-turut Etuke, e-abe Mamasyal ka Pampanga Yaman nga ning pamangan, ing lutong kapampangan Sisig bintang at puro, tagilo kamaru Mga sangkulang lang, kilo bagat asado Pansit luglog talangga, piringitin sa uban Nekeni tuki ka, malahos ka Pampanga Nekeni tuki ka, mamasyal ka Pampanga Ate-ate, tuki-tuki, libot-libot, turut-turut Etuke, e-abe mamasyal ka Pampanga Yung bisa kang tiyalden na patungkol ding balen Piyayaliwang fiesta, kulturang pagkaman Okay, maya pa pagtuan po kay kongan kareng sablang makirandam king programang Pagmaragul ko Kapampangan ko. Alas 12 na naman po ning mapaling ugto keti probinsyang Kapampangan. Ay nako. O inke katamong partner. Ikitye po napon. Ne kabalot bala ko ni Nano Yarugo. Ngeni. At tune po. Palagay ko masalese ne kanini napon ne bisang pakit ne. Amis ye. Uling dagal pong manintun kay kayo. Ni Nano na kay tula nang rarabes. Ni Nano ye double biana. Ot epe palto na manala. Ay Diyos ko. Ngeni po. Bisa ko te bisa. Palto ye ini. Lawan tamong pinponon dagal ya galamos. Ot alayo napon ne. O sige po, baka dito. Uling aming missing ka akong partner. Uling napon po alayo. Epepakit kaya kayo, pepaltoya, pero epepakit lupa. Ngeni pakit niya po kaya kayo ngeni. Okay, ngeni po, ay ninay ka akong partner. Kakamben, ninalo ka. Diyos ko na, milyari kaya ka. Di na ako po kaya ni. Ninalo ka rin po. May wala ka. Diyos ko tula, nararagay ka. Hati na ako po kaya ni napong kasi medyo may wala ka ta. Oo, may kanapon din tang ka may pulog mo. May palto ka, balot mo na po. Minuli kong pasibayo kasi itang sakyan ko agaga nakake. Ninanitang BMW? May platsa. Wala ka wari reserva. Atin niyang reserva, ay reserva, platsa naman. Ay, galing mo ba? Anak so. O mag-reserva ka pa ng playa rin. Tata ko. Diyos ko na kasakit pala. Iya akong dili. Oo. Isto pa namang ikay kita nga nangunitang kakanya. Nano? Pamamba? Jack? Alay sa Mustang na. Itang kakanya. Yapit tayo. Jack. Rara. Ay, tula na rara kaya ka. Kaya latin ako Kenny. Na ko mampukunan mawala ko Kenny programa nga Pagmaragul ko Kapampangan. Igit yun naman po napon. Diyang talagang itsura ya pong kurumos napon. Megtakap niya mo pong katawan. Bakanta po, maghayang kakanyang kay kayo. Kay ba't may koyo? Nino? Daldal binye mo na yung pugi karela. Ali kaya pa, sige kaya ka na. Kanako nga ning focus mo, lala ko na po. Amis mo ko na. Amis na ka. Yung director na, amis na. Amis na ka, ring makiran ng pumanal be. Atila ko pugi ni. Hindi may pa yung pugi, ikaw mumuna ka na ako eh. Okay kayo na. Pinapina kayo. Makanya. Pinapinala. Binyan mo na ka na, pinapina kayo.
Malyar na kanta. O, ano ka timbangan nyo, bakit yung lagrimanyado? Bukan lawari ng Manal Beta. Ating Amerika, O yan, makanya sabi ating mo Australia, masaya. Oo. ating Dubai, Sige. ating Israel, Sige. ating Taiwan, Sige. ating Hong Kong, Sige. ating Japan, Sige. ating Keti, Sige. ating Karin, Sige. ang Brusno ka rin, Sige. ang Bruschetta. Oh, okay ni Pilipinas. At ay, make it din sinabi, ating Keta, ating Kini, ating Karin. Diyos ko. Kagaling mo na ito. Ay, Kamalan Diyos eh. Nya makanyan mo kung mamimiss eh. Makanyan. Wah, siguradong malungkot ka. Talagang malungkot. Alwa mo akong malungkot. O bala mo rin ko sila kung itong magsalita kayo. Di ako pili. Pakisabihan kayo makapamuti kayo. Hindi na bigla ko eh, malakos. Obad mo tatangar na Oo. Amin mismo ko na yung ala. Aba? Ha? Nandahilan. Siyempre, kampita ako. Tsuke ka. O, nung kaya isa na kung gasolina mga nano ko. Bagay tang lubid ka, chupagay tang kotse ko eh. Eh, kaya dadayo ito. Ha? Eh, kaya dadayo ito. Kita lugad? Wah, nya po tang biyag ng katang mama. O, bili pura. Paunan ka kaya. Bili pura kaya ka? Oh. Kaya platan ka. Oh. Magdala ka pa reserbang gulong. Plat naman. O, nagdala ka pa reserba. Ay, maluwat mo kasi Diyos ko, kami may plat. maluwat mo ngayon mabibigyan yung gulong ko. O, tagalan ka. Paano mong platin niya? Kaya pinana. Kaya lagyan niya pa yung gulong. O, siyempre. Sa kaya pinita plat Eh, eh. kita kang baka na nga may palitan nung may kalagan. Oo, hapin mo gusto ko. Huli mo rin siya. Oh, Kaya lagyan na. oh, siyempre. Kaya may plat. Oh, siyempre. Aliyo. Eh, kaya kabit. Plat na kabit may pa. O, bakit sabihin? Playa naman pa. Eh, paboreng ko niya itanjak. Deta nga dua. Alin sa mas tande. Puto na ka. Hinjak. Jack. Makanano. Sige, patingin. Makanano. Eh, teka mo doon sa bagyakit. Diyos ko. Bisa ka? Makasento. Oh, yan. Yan, makanya. Oh, Oh, inain. ayan. Oh. Ninano yung Jack. Makanano ka mag-Jack. Oh, makanano rin nga kitimbayo kong t-shirt. Awa ba yun yan naman eh? Ika naman. Oo. Oh. O, ala natalakos ngayon. May isa na, pero bayo yun eh. Oh, Number 8. Nano bulaming Agosto. Ganun na. Number 8. Bibait ko bulaming Agosto. Wow. Ah, Janet, kumusta ka, Diyan Janet? pumunta lang tayo tangin daw. Ah, Itang number na nito ang apartment, number 8 siya naman. Itang pumunta lang mo kin daw. ala yung number. Yes ko. Ay, Janet, biyak kay may pugi. O, tumalo kaya ka, hindi ka makakatak. Oh, makanano kasi, katino ko na ngayon, manibad na nilibad. O, sige. O, sige. O, nanong ibigay ko. Na? Nanong ibigay ko. Bahala ka, yung binye ko na Binye mo niya. May party-party mo kasi sinabi ko. Ika pugi yan eh. Oo. Ibigay ko na yung mansanas. Bakit naman mansanas? O, siyempre, manyaman yung mansanas. Itang pugay mo pala patsi. Mga Mas lang na reta panig lang na. Nampalapat. Makakuha la reta kayang pang-garem pilastan, karem pilele pinapil. Kalapat. Ay. Ilang panig lang ni reta. Aba, biyaming maya pa oras kang kareng kaya katamong tasablan tala pagrandam. Ay kaya kayo na po yung maya pa oras. Aluay ta, wait. Apa, biyame? Aliya mo kanyan. Makananong? Batiyan mo Sige. na. Maya pa oras po at paugduan kaya kayong mga manalbe kaya kami kaya biyaya liwang bansa. Biyaya kaya tiking maglilo gayato. Oo. In this world. Ano? Kaya tiking gato. Okay, wish yan. Oh, sige. Hindi lang English mo. English mo. In this, In this world. in this world. Wow. I will give you the greatest greeting to all of you. Kapampangalan eh. Ba, itang peka masanting, peka malabong pamagbati kay Kong Ampu. Oh. Lalong-lalo na retang king Amerika. Kaya ganagan ang sinabi mong bansa. Makanyan. At maya pa Timur. Apong Ben. Apong Ben ang po'y na. Ay, kaya. Ay, manglat. Achinglet. Ay, pasalamat ka kang chingariat. Mariat siya. Mariat talaga. Wow. Mariat. Pasalamat ka. Dagal pong salamat kay tang padalayo. Napadala na. Dola. O, tika karas $10 ta. Alis sinabi mo kasi eh. Sagi lima pa. Anong padala niya mo? O, alang-alang padala yung kapeke ko. Pumbis ko na, tampong kaya. Kailan? Kapang butol pa ko, tampong Kulay ang green. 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 Oo, ito nga ako itong papadala king Japan ang laguler ito. Kulay lang brown lapad la rito. Halapat, mo sasabihan kantatang ko, ano? Ditak na ang pinandit, datang na yan. Ang balumay Mariet. Ah. Ang gani Mariet sinabi na double biana. Mo sasabihan kay direktor mo po kang Arnel Pangaliban. Mo paradala na. Padala kitang $100 kay kaya. Danak sinabi na, pedala ko na, double B, kunan mo na yan. Nini Mariet, dakal ng dakal salamat kay kane uli na nitang pepadala mo. Gamit niya kitang proyekto mo karetang mga detang matuwang
bali pengarita mo, kaya taking bayan punan. O, mamaya ka to sample. Oh. Mamaya ka to sample. Oh, magkano? Ayun eh. Ayun po yung sample. Tamos. Oh, Kaya nila, Sagula, kanina. ayun po. Para kang akit kaya Pres Cortez. Ayun po. Ayun po. Ayun po yung sopan tamo. Ayun po yung susopan mo. Diyos ko, mas... Mariet. Ay, Diyos ko mo! Yan, may puro sa lupa. Eh, mas sino? Mag-bounce back in kay. May kahit mata. Arang mo, Wala mo kasalamin eh. mag-bounce back. Yabin po ito eh. Lakay Fred Cortez, iniitang kaya bemi kitang nganyang kita kayang radyong malaut. Okay, wow. Kitang radyong malaut. 1476 kilo. 1476. Ang po itang malapit bagya. Kung nasabihan. Okay, at pasibay, dakal po salamat na kang Jamieson Salumet. Thank you so much king suporta, king programa at proyektong gawa na ng pagmaragul ko kapampangan ko para karing matua at the rest na pong sumaw pa kayang tabi tamo ayal benyo po pinandit ken retang maging kaantabe para po maging masaya at maswelo ya ing proyekto miti na mamiyasaya tula kareta pong matua at sukareng bay ampunan at akit yu po ng makanano ing proyekto gawan taya manukita mamulo sa karen ibong manalo datang iking 26 keni Dindamdakan din. ang po'y misdi Ang gani mo sabihan, bago ko na. makiramdam ka Ika naman. mag-data na ka rin ha? Bakit? O tanway ng alben mo, itang milapos ng alben mo, ang alben mo itang yeli. Yung kebit mo itang magprograma ka na din nga ba? O Diyos ko, ito talagang idol mo ko na. Guro mo alben mo, ito mo na ako yan. Pinuta. Idol mo ko talaga yan eh. O tala ako kayo, hindi ako. Makanyan, okay, dito ka. Okay, at magkaya katapampuya ka rin. Basa mo ba, ring message? Baba, alang bonus siya mo? Mahilig ka kanuking number 8. Motel number 8, ana. Itang pupunta na ng double B, ana. Paano mo? Potang matudod kayo, Mrs. Double D kayo itang Hotel Sogo. Kang panig Mar de Jesus. Putang kayo itang numero 8. Karga mo. Kwarto. Karga mo? Abi kayo, Mrs. ko. Wala ko naman muna ito, napaliban. Alam, Napaliban ka rin. Okay. Kanin kayo pa inawang Mrs. Talagang magaling ka na. Imbulan ng Agosto, numero 8 yun. Wow. Pero ba ito Agosto? Magaling ka na. Siyempre. Kaya kami kabugado? Ala ko sakit. Ali, kakinawang no? Abogado. Kita. Oo. Outlaw. Magaling kang magpalusot. Okay. Sige. Ay, po oras kang Imelda Villa, Malalbe, kang Luwal, Pineda, Lodi, Rara, makirandam ka pala ka rin kantang Kapampangan. Number 1 niya po yan. Diyos ko. Ingin kaluguran na ngayon, kanya malabikin ni. Ngayon ni Parmeria po kay San Diego, mana namin yung katong gulot bali. Kumusta na ka nang? Kaya ko naman. Kasi. Emon. Ika kasi, sige, ikaw na. Malaos ka. Huwag ka nagmalaos. Kaya bakit? Hindi nga babasa mo. Sige. Alang-alang. Tayan. Alang-alang mo ko pa. Maya pa yaldo kaya kayo Babang Ben at Babang Arnel. Oo. Pe marug mo yata. Ring barag Babang Ben. Uy, kikinapon, makabalot yung maputi. Ot, kabayo lang yun eh. Ding Ben. Oo. Alain ka pala dyan, Jordan. Kaya kita maron. Size. Nilid ko last week. Oo, talaga. Welcome back, Double D. Yan. Ibati po, Opo. Service center po. Opo. Saan? Service center po. Yung sa panto ng Dakini? Mandalala. Nano? Patol. Ali para pero Oppo is one of the best cellular phone. Yan. Oppo. Di ba? Doon ka kareta ng branded po. Galo pa na ng... ini po. Ayan. Orange 10. Pero... Orange 10. Kaya po karetang Iron Muslim. Buri tala subukan din ang Oppo. Pero rin Oppo masanting lang. The best lang. Quality, spec, very good lang. Di ba? Kaya ka na sigla. Kaya ka na sigla. Kaya padalado na itang kako. Kaya Owa. Kaya naman ako. Ortiz. Hali, 42 inches siya. Baka 42? Baka nano may bibilan na. Hello! Ano na? Baka tapuan ako magkasakit. Ano? Diyos ko karang una. 42 inches cellphone na nakin na. Uy, tabayak yung Oppo. Oy, Bonnie Serrano. Sige. Kumusta po? Nawa? Bonnie Serrano, watching from Arizona. Arizona? Oo, na itong wide bus. Oo. Galing, mana?
Tagalog. Eh? Magaling ko, marami ka naman ni Fred Cortez. Balo mo? Oo. Alipas yun. Alipas, siyempre. Kaya tapos kung mga nagbesina, black and white. Oo. Eh, King Malolos, Bulacan. Oo. Balo mo, Fernando Po Jr. Ah. Marja. Alwa! Fernando Po Alwa! Marja. Yung gusto na rin black and white, pating kayo, wala ni Fernando yun. Ikay na! Rogelio de la Rosa! Ipancho Magalon! Pakailan mo! Bale! Ipancho Magalon! Ampoy Rogelio de la Rosa! Nyakay? Oh. Ano Pancho Magalon? Hindi ba siya? Ano? Pancho Magalon! Fernando Po Jr. sa Mamugye. Ano ay Pancho Magalon? Dugat, idobol. Ah. Kaya tabulo ni Kaluklukan. Dibiso kami doon ha? Oo. Sakay po. Wow. Bala mo lang isa nikit na ka? Oo, wala rin. Nasilip ba kayo ni Bisang Maragol? Wari po talulog ka rin. Nag-iisig ang pare, wa. Sa Torsado. Wari po tang sa Siyempre, manalo ito po tang anti-murin. Kaya kaya na. Ang timurin kayo ka. Di ba? Bumatagi pa mga yan. Ang pangalan mo ito, Brad, ay Father, Parang kasabihan, ing pare. Ha? Nasabihan ito? Ing bayan ng Diyos, manatili kay kayo. ang timurin po kayo ka. O, ning tampare ka galuna. Kitang mikropono. Masisira yata ang mikropono. Antimurin keko. Diyos ko. Ay, Diyos ko. Maka-on-air pala. Nalataro ko rin si Simba. Makanyan mo naman isabihan. Antimurin po kekayo. Diyos ko, tabula. Amo, mamasa ka ba? Ay, kang aw. Kamusta na ka? Yan, ring masanting at pogi ka no. Yan, iaw. Yan, ayong aw. Maya pa oras kaya ka. Kamera rin kaya kang pamilya. At kang Ann Perico, mga kuya, Alden na kayo ngayon, ikapogi yung adwa. Talaga, ha? Dapon, adwa kami rin. Ikin-kin mangulay, malalaya naman, mo'y mi malik daw, maya pa ugto, kaya kayo, kumusta na po? Ay, kang, double be. Ana, ha? Kaya paparolya pa ini. Ha? Ikit mo rin ang kayong nel? Ay, Diyos ko, kasanting na. Imariet, ayan, ana. Imariet. Ana, hello, double be, ana. Miss you po, ana. Welcome back po, ano? Okay, Kapampangan, ano? Yung sa benta, ano? Double B, ano? Aga na ka, daka, ano? Ha? Dakala, salamat king pangasublimong may biyan. Ayun, mga ito, welcome back. Welcome back. Sinubling may biyan. Sinubling bintang. Wow. Bintang. Sinubling bintang, na. Welcome back, na. Welcome back. Wow, pinasabihan ng Mariat. Yata ako sa Ano gusto namin sabihan ng Mariat? Hello, double B, ana. Miss you po, ana. Welcome back, ana. Kapampangalan te. Maya po oras, double B, ana. Pasibayong sinubli, ana. Sinubli. Wow, Madge. Welcome back. Back, mibalik. Sinubli. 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 Sinubli nga niya. Kaya tayo namin, timba, barangay. Sinubli. Ito. Pasalamat kay Mare. Pasalamat ka. Kaya ito ang nanay itong guy. Itong green box. Itang green box. Ay, Mariat, salamat na. Nano? Kaya itang green box. Yaku mong pepadala na. Wapen eh. Unang ita. Ali. Kaya tayang proyekto. Ali kasi Mariat. Salamat, Mariat. Kasi Mariat yung matulid na. Balo na rin magdala. Nyay kang pedala na. Balo no rin dirina na. Balo na lang. Yan naman pareho ito. Di Mariat kay La Florida. Blanca. Yan naman ay awari pareho ito. Pasalamatan tayo, itarit direktor mo, tagdatang lang. Pasalamat ka, Mariat. Kasuelo na, ang magdala, dininan me. Ay, imagina ko sabi mo na Yung pepadala. Ay, pepadalan mo Kaya pala. itang magdala. Alay po itang magdala. Magdala. Pinandit, dalan. Mariat. Ay, Diyos ka, mamasa. Salamat. Ito na naman ang pasari niya. Baka ba? Jason Desut. Desut. Okay, wamen, Desut ni Joe, guy. Sige. May kay ko mo. Jason C. Desus. Pusuan tayo po yung programa daw. Rengbos tamo at share tayo po. TNX po. God bless. Salumi. Jamison. Good afternoon po at kumusta ko po. Iboni Sirano.
Motel number 8, ana? Oy, bababa. O, di naman talagang motel na number 8, O, eh. o pati balo na. O, siyempre, pepakit kayo ning kay. O pati tang hotel bali na yung number 8. Siguro linog na ka rin. Ha? Anyang muli, ah. O papasa mo? O, linog ka rin, ne. Ito na masikan. Ne. Ewan ba kasi Ne. Rara, Wah. apis. Ay, tula na rara, o. Ali, may kibatikay. Nahin Sino? na kita. Nino, ikay. Ha? Iboni. Wasera Serrano. na. Ito ako number 7, ana. Ikit na kaking number 8, ana. Ikit niya yung... Nisipin ka tang kwarto, ana. Ikit niya, o, number 8, o. Wow. Kulay pa mo blue. Okay, sige. Good morning, Double B, Arnel Panganiban. Mga gwapo, pakigrit kayo pong happy birthday. Inganak kong bunso, Mercy Pasamonte, Sanson, kitang apo. Yan. Marvin Pasamonte, happy birthday from Bahrain, Seni de la Fenia. Dakal po salamat, happy birthday. Yan. Welcome po kanwa ng Mariat. King muli mong Balik. subling. Subling May balik. May balik. Mag-program ang kasalukuyan na kayabe mo. Wala pa nga subli. Mariat! Pa nga subli. Thank you very much. Oo. Takala salamat. Ot po tang dollar katik kakakain mo balagbog, wala akong mayaklak ka. Bali ka, maswelo ka nita. Lalo na nung dollars doon eh. Lalon mo kung lalon, uling ating kong green money. Wow, apen niya, lalawin ka. Para magpalibo. Antay itang pitaka ko. Alol na. Alol na pitaka ko. Sige, mamasa ka ba? Okay, basantala po rin yung kaya katamong aliwapang message. Ba yung misa to, tikit na ka? Mukha rin. Ba, ot kasa kaya be may itasipin yung balang magdalang kaya? Na ano? Itang aso da, balo ko itang aso da, kaluguran din eh. Uwa. Wow, may sakit ya, delade ka rin miyalo ang hospital eh. Uwa. Oning Diyos ko, ala na talaga ne. Ala na. Sabi na ring retang Pintalandang Hospital. Ha? Itang aso, dadalade. Dala din ang aso. De, ikit na ka ikang kaya. Mamit bet. Uwa, mamitbit. Oh. O tikit na komenta kumbento, kakatukoking kumbento. Oh. Pagising-gising na ning pare. Oh, na sinabi ni pari. Ha? O na ano yung buriyo to, ano? Oh. Ini pong kekeng aso de lamine po king hospital, pepalwalda na ano? Oh. Ha? Bayo yaman po sana mako, ano? Oh. Burimi ang pabindisyon ke kayo. Aloko. Oh. Eyo balong pisamban niya ine, ana ning pare. Uwa. Ha? Nampalagay yung kanini, ana. Ha? Uwa. Sige. Ali po, ana. Burimi mo po, ana. Midina niyang bindisyon. Makokoken. Ha? Ha? Makokoken. Lakoyoken. O niyang mama ko lang. Ating ko po mo pong 20 mil keniya, ana. Puta po kitang kapilya sumangid. Magkulang na, loko kenina, ana. Mugad sinabi, ana. Ingke ka palang aso, katolik kuya, ana. Keni, bilisan mo, ana. Bindisyon ana. May galing ka nga eh. Ba. Eh. Halikit na ka mo. May Diyos galing ko. ka nga ni. O pati rin pari. Ala ko muna. Punot may galing ka nga ni. O pati rin pari, karaskin pera mga naliwala. Siyempre, balong na. O nyan din dam na katin yung 20 mil. 20 mil. Kaya tang sumangid na kapilya. Katolik kuya pala yung aso. Dalo ko, ano? Kaya paano di, ano? Yung gat sinabi, ano? Katolik kuya pala yung aso, ano? May galing ka nga eh. May galing mo nga eh. Ababalo ko kaya. Pero mas magaling ko kay ka. Bakit? Mag-graduate kang elementary kay high school. Ay, kaya dito. Kami siya tatang Arnel. Aliko. Ano yun? Para ka rin kay katang Manalbe kay miyayaliwag bansa. Kami siya patigtigin na kapamong Sige. Kapampangan. Ini Kanta po, Kapampangan. ining kanta ngayon, sabayan niyan eh. Okay. Ikongan po, pamilyarya, nostalgia na rin kanta nga rin. Balo nostalgia? Nostalgia. Ika yata, balo mo lang. Sabihan mo na. Ay, Fred Cortez siguro. Ay, O yan, talaga. may medyang pipilpera. O yan. Atlong antibiotic. Ay, tusok ko. Wala na galang masakit ka tabuntok. Atlong supot. Simiento. Ha? Kubalo. O, triseta hindi niya na yan. Antena? Ali, abangan niya po itatang Fred Cortez. Sana. Kayang programa, bukas. Bukas? Pisasabyan tamo mo. May basa? Kailan rito, manginis na rito. Antay may basa, mga yak na. Antay? Antay may basa. Diyan pakit making kaya, nabasad eh. Nabasad. Ay, pakit niya, sige. Basa na. Abangan niya po. Bukas. Tatang Fred Lakay Cortez. Pisasabyan Tamo mo. Tamo? Tamo ya mo. Ali na kagat. Pisasabyan tamo mo. Ali, kaya basa tang ito? Itang taulin din. Ay, kaya ikat na. Bukas alas 9 hanggang alas 10 kining Guwapo Live. Etong tamo mo, wala ka susula po. Hilapin ma. Etong mangines. Istong meket ka kanita, lagnat ka. Ang bagya.
Wa. Ay, aliya, intindihan ko na kanina. Tinyang kama. Tinyang kama. Wa. Oh. Pisasabihan tamu. Mo, ano? King English. King English. King English. Bisa sabihan. Wa. Fred, gawa mo ini translate mo kang English. What is tamo mo in English? Ay, Diyos ko. Ay, pisasabihan tamu mo. Oh. Speaking tamo mo. Ika ka dyan in English mo. Correct me, ha? Ora, malyar na naman yung katika King America, yung first time katang munta ka rin. King Immigration, ditutuki kay King Immigration. Ito, Pulby. Siyempre, yung consul, kung nana ka. Nanay Double B. Mr. Jesus Baldassar, ana. How long do you stay in States, ana? How long, ana? Very far, ana. Very far. How long? Very far, ana. Where do you stay, ana? Maybe in the room of my sister, or if not, in the couch, ana. Siyempre. Hanggang yung Amerikano kaya ka na? Diksyon na kayo mo po Mediport. Makanano ka kaluwat man mag-stay in America, ipekid na po. Malawot, hana, very far, ano? No ka rin katuknang King America. Nung ketang kwarto na ni Chico, o kaya ketang couch, ano? Diksyon pa na Mediport, eh? Si Maya pa. Peluban na ka ta? Kasi white Trump kanita. Diyos ko nung i-Trump kanita par. Kabul ba? Itang pelita ng President Trump. Obama. Ay, Diyos ko. Barack Obama. Paluban nyo rin, anang Obama? Kakakay ko rin, kakule ko rin, Kakule kay Double B, paluban niya yan, Itayang kapang pabarakul ko kapang pangako, Pero nung i-Trump kanita, Double B, abala may masyal katayal eh. A to A. Airport to airport. Airport to airport. Diyos ko, tingkat ang pangkahay, pulseras, makaulit Mahal mo rin ang pulseras ka rin? Ay, ginukop. Bitatayid ka ta pa. Bitatayid ka ta kanito. Makakanyang ka ta. Okay. Malaos na po. Kantang Kapampangan. Kantang Kapampangan, sabi ko po, karaning kantang iti, pakiramdaman niya po, very nostalgia in kaya ngayon. Masali niyang pakiramdaman. Atin ko pong singsing, netong yang tumpukan, ama na keiti, keng indung ibatan, san kan keng sinup, keng netong akaban, newalaya iti, eko kamalayan. Insukal ninduk ko, susuktul keng banwa, ikurus kong gamat, baboning lamesa, ninumang manakit, keng singsing kong mana, kalulong puso ko, manginuyak eka. Ating ko pong singsing, netong yang timpukan, ama na keiti, kengindong ibatan, santang king sinino, keng medong akaban, mewalaya iti, eko kamalayan. Atin ko pong singsing, netong yang timpukan, ama na keiti, keng indung ibatan, sangkan keng sininop, keng metong akaban, newalaya iti, eko kamalayan. Insukal ninduk ko, susuktul keng banwa, ikurus kong gamat, baboning lamesa, ninumang manakit, keng singsing kong mana, kalulong puso ko, manginuyak eka, kalulong puso ko, manginuyak eka. Kung pagkilingwan, anyang malati ko, malati ka naman, ikay kagyanong ko, malikaya ko din, keti baboyado, uling ba ng saglit, at ikasipin ko.
Nalambalat ko, ibis na itang luay, si Pinging talaga, nilening talagsan. Baboning karosa, tingin katang pialungan, terang kalapanti, darapit kong bigan. Itang bulong saging, kinuha kong tengili, pilit kong lalalang, nagkawang kundasing. Unengi ka naman, pilit kang lalawin, uling matinda kang yaliwang guli. Tingkat ng pialungan, di ko ampong sinta, inuman masambot, parusang tentera. Dapat ya kuruku, wala akong palag, tigtirin mo ko sa kakutinela. Kapang tetera ko, tulundag, lulukso, at naning sa gagak, pagpakting gamat mo. Imukkutik ngangan, hanggang may pagal ko, ikwa kong sino nga, inuloy pawas ko. Tingkat ng pialungan, ekupang kilingwan, ng mamyalong katang, yung malebalayan. Ginawa katang anak, muli kayang basan, habang pagkantake, terak mo neman. Yang biras timbeni, paintunan, tanaka, tingkik ng pengari, uling may wala ka. Pero erabalu, pinya pulong daka, hinggang gaman nini, di manong anak ka. Tingkat ng pialungan, di ko ampong sintak, inuman masambot, para sa tentera. Dapat yakurot ko, may wala akong palad, tigtirin mo ko sa kakutinera. Kapag tetera ko, tulungan, lulukso, at naning sa gagak, pagpakting gamat mo. Imukutik ngangan, hanggang may pagal ko, ikwa kong sino nga, tinuling pawas ko. Tingkat ng pialungan, ikupa, kilingwan, ng mamyanong kata, yung malebalayan. Ginawa katang anak, kuling kayang basan, habang pagkantake, iterak mo neman. Yang biras timbeni, paintunan, tanaka, tingkik ang pengari, uling may wala ka. Pero erabalu, pinya pulong daka, hinggang gamang neri, di manong agak ka. Okay, Double B, balaos tao kagata ang programang Pagmaragul ko, Kapampangan ko, at dindamyo po ring masanting nga kantang Kapampangan. Double B, potang darandaman mo rin yung kantang areni, ating kupong singsing, di ba? Talagang ita mag-kayaking kainan ng Kapampangan, di ba, Be? Siyempre. Popularya po yung kantang ating kupong singsing, ang po inyang malatiko. Balo mo kantarada? Yung malatiko. Ha? Balo mo ita? Malatika naman. Ikang kakyalong ko. Uy. Ba? Kanta mo rin mo? Kanta mo. Anyang malatiko. Eku pa kelingwan, anyang malatiko. Malati ka naman, ikang kakyalong ko. Okay, bat? Kagaling mo pala. Wali, Fred Cortez balo dito. Fred, magkata ka ken. Gangati ka ken, makakuha ka ken. Okay. Nanong na itang paborito mong mate kong Kapampangan? Puwesya ito. Mabibili kong Kapampangan. Mate kong Kapampangan. Kayo na nga dua. Okay. Yun na ako iyabe. Mas anak ko kayo. Okay, bamasa ka pa ka rin ng message. Mamasa ka ta pa. Pakabasan mo la. Irarabis. Katula na, lima la rin yung drawing ng bahay niya. Apa kay lima? Rara. Awa? Abis. Apa Kumusta ka kay ken? lima apasikat me pa? Wow? Diba? Rara. Abis. Okay. Kabaling ka yan eh. Kasyudad ka, mapalakat. Kabaling me?
Kabalen. Diyos ko, pakakay mo. Kabalen. O, hindi naman ko kabaling me, am. Kabalengke. Siguro, balak ka. Irarabis. Balak kabaling me, am. Kabalen. Kasi alway, isang kabaling, alway, yung bursa Aliway ito. Ne. Awa, liway ito. Oo, kasi batsura yung pakiramdaman tang. Kanetang anak, abingot. Mabaling. Kabaling mo, ara. Kabaling. Pa may palit kay kanite. Diaper. Ali, lampin. Lampin, diaper. Ali, ngayon ninayan, kanita lampin mo. Lampin, negay, t-shirt mong malambot. Oo, ito maputi, ne? Oh, guntingan ng inda. Oo, yung gawon tang Yung gawon daw. lampin, ne? Lampin. Oo. Ketang ibait ka, makanyang ka. Pero ako, igigil. Lampin ka. Kararay, am, kabaling kaya, am. Kabalen. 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 Balak kong mabaling. Inoel Pineda. Balak mabaling, am. Lodi Rara. Oo. Makirandam ka pala kareng kantang kabampangan. Idol na po yung double B. Imelda Villa. Awa. Ay Arnel. Awa. And Gary. Ala ka. Alakon eh. Sige. Oo. Sige, nyaya kong may masa, ulingin mo kunabe. Oh, Baka sige. nita, ayabe mo na ako kanyan. Imelda. Okay mo. Dakala pa ring message. Jenny Likop, Awa. maya pag tupuke kayo. Awa. Ay, James Rudy. Hello, James and Oo. Mrs. Mm. Maya payabak ke ko nga dwa. Awa. Sune pala, partner mo, Carnel. Awa. Manganta mo, nigluto yang steak. Ay, kanyaman ni yan? Mrs. Ay, Oo. kanyaman yan. Oo. Kita nga tikukin. Nanumburi mo Kitang apkok. Nanumburi mo kay steak? Apkok. King English na nga ta. Apkok English na ito. Alihit lang aus ka rin. Sa ano? Medium ka no? Medium. Awa. Ay ako large. Large. Oo. Putang order ka. Ikaw rin small. Putang datang itang waitress. Waiter. Waiter. Okay. Nano po buri yung luto king steak yo? Sabihan mo ito. Sabihan mo ito sinabi mo. Medium. Large samo eh. Ay, Luilin Fernando. Kalimutan. Sabihan mo, large po. Large. Okay. Na yan. Maragul. Ing large. Diyos ko, may pakarokta ka. Luilin Fernando Miranda. Maya po tupo kay kayong adwa. Yan. I Mariet Bakani. Ay, Mariet Bakani. Oo. Hello, Double B. Miss you po. Oo. Welcome back. Oo. Yung programang Pagmaragul ko. Anan James Kapampangan Rudy. ko. Medium well, ana. Medium well. Uning tangke ka, ay masyadong kay. Ay masyadong maluto. Nani nga us na kanita? Apkok. Malasado. Malasado, apkok. Alitas buri kay itang nandin. Sa ano? Itang large, Sam. Ay, kumusta niya Pengari? Ampoy manglet, ne? Okay. Kumusta kayo po, Ken? Bala mo, papansin ko talagang panemariating sabihan mo. Gusto kaya tapangatayos din. Ika naman. Ika na rugong era kakalingwan. Wawa. Eka masaya rugo. Wawa. Magpasko pa mo. Kasaya ko, Wa niya sabihan Ika na. naman, masaya ka. Ana, aining ambag ko kan double B, ana. Ambag. Aliyang bag. Itinga mano. Saup. Ambag. Ay, masyadong masating ka Yung saup, ambag, abuloy, para pareho yayan. Aliya, separate kay Lareta. Meanings. Temo ko na rin makirandam. Ah. Temo, double B ay ningambag ko keka. Manong ikaburit ang termino nga ito, double B ay ningabuloy ko keka. Nanuwari ka English nga buloy? Abuloy. Abuloy. Donation. Sinabi mo na eh. Ambag, donation. Diba? Saup. Saup. Donation. Mas masating kita saup. Mariet. Temo po rin ay ningambag at abuloy ng Mariet keka. Many bat king puso na. Antayo? Itang ambag na. Antayo? Pota. Mariet. Komben. Ay, Diyos ko. Silita, kumusta kayo? Inoy may manik daw. Maya po og tupo kay kayo. Kumusta na po? Na pumaburing An ambag. Perico. Hello mga kuya. Albenda kayo ngeni. Kapogi yung adwa. O ita ha. Dindamuning makasulat Di ngeni. sinabi ka niyan. Di ka, yan Perico. Sung megat lutam, mulay itang para-pareho kayo, muling kita na nga duwa kayo Alalo. Hala ni pala itong marabulakanuan eh. Wawa. O di Fred Cortis o ting lupa na. Mira siyang kayang gulot. Ali, anang Marieta, tula sige. na kaya ka, Christmas gift ke po, ana. Wawa. At least kinurek na ako. Kinurek na Kasi bala ko, iambag me kan double meaning niya, para kim Paskuan. Ay, Ambag. Ambag. Pero kinurek na eh. Kinros ne. Kinros na eh. Xmas, sana. Burin sa benta. Xmas na eh. Para pamasko. Ha? Pasko. Christmas. Oh. Xmas. X siya.
Ha? O text siya. Makanya niya yung Ah. shortcut na tayong Christmas. Bala ko ambag kay. Era ni pakasulat oo. itang si Oo. Christmas sana kanita eh. O Pero panikating Christmas- matulid. Ha? Panikating. Ika nang mag-double be. O papansin ko panikating matulid. Iya ako kitang Balendari Mariet, Oo. Florida Blanca. Oo. Istong minta ko ka rin. Wa. Dakala makakilala ka na ako. Wa pa niya pala pantunan ng dating Mayor Guerrero. Ha? Mayor Guerrero. Papunta lang ako Bimbay Pasko eh. Wa, sumintay kay ni Ah. Double B ako niya Paulian Ah. Kingangeles sana. Oh. Aba. Mayari mo rin. Pero Maragulyat ang balena ka rin. Itang- 21 hectares yan. Wo. Oh. No karta kasi make show kan itaking Florida Blanca. Kitang kain eh. Kitang kay, kitang Jim. Oh, Jim. Kitang harap na ning kay. Nanya kasi itang eskwela ita. Bala may tanya. Eskwela, Scholastica yata. Wa, ate ka pakakilala ka rin eh. Karatang kaya beda rin buong Manado eh. Ibong man na. Wa. Siyempre singer la eh, Ali, makilala. Mestra, ratang Oh. mestra ka rin. Bak, Mm. karin niya ka may graduate ni Mariat. Kitang eskwela ng ita. Kitang harap na ning kain eh, Munisipyo. Nanya Verdia kulay pintura na nite. wala niya sila kitang eskwela ng ita. Scholastica yata. Ay, pakisabi na mo, Mariet, nung nanya lang kita ng eskwela. Ay. Okay, Arnold Salas Gagi, tutu, puyan, basta't Kapampangan, masanting, malago. Ay, anyayi kami po. Masanting kaming tatang Arnel. Maling kan double biyatin niya po. Nano? Manyaman. Lang magluto. Oo. Ka talaga. Rex Bigunanan. Awa. Morning mga kuyas. Yeah. By Cheryl, may parandam nyo. Bakit? Di Cheryl Garcia Lopez. Ninano yun? Ninanyo ko rin. Mamalwat na yung mag- Bala ko, ka naman double B. Parandam niya Kenny, o niya. Ah. Basag ke. Wow. Ay po, double B. My Lodi. Ba? Bah, idol, na nita. Oo. Ampong ilodi ko, DJ Arnel. Abahal. Thank you. Oo. Isto na kanyan. Pota tin pang makabit. Ala na. Ala na. Kaya niya mo. Pota pa uwian eh. Alina ni, nanayabawi. Oh, sige. Okay, Kumusta? Maya pagat panapon po. Kakabsi ko po pengan gata. Sigarilyas? Aba? Sigarilyas, balo mo rin Ay, kantane. Sigarilyas na. Oh, sigarilyas. Kantane itang kay, sige. Itang leron sinta. Awati niya ka rin. Di ba? Leron sinta. Buko. At Papaya. Kaya ko di balo ka nito. Dapat natin katang ko kaya. Kodi ko. Kodi ko. Wow. Papagandanda ka to? Wow. Eh? Bala mo niya mag-aral ka, eh? Oh. Nana ka ng mestra. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? Megi ba ka? Bayang Magilo, ma'am! Bayang Magilo! Lupang hinira. Nepa mo kapag maragula. Isen Pasamonti. Diyos ka, lupang inirang. Lupang hinira. Wapen. Lupang hinira. Wa. Itang kanta. Yun naman. Ay. Yapin yung pambansang awit. Kailangan Lupang hinira. potang darandaman niya yung pambansang awit. Di ba? Yung Wa. lupang hinirang. No ka rin ko man po at you, talakad kayo. Atin ko nga balitan eh. Wow. Pa mo. Iwa. Ate. Pa yata. Ali, the other day, kita Other sine. Sine keti. Sino yan? Oh, masunting yata itong Justice League na. Wa. Manalbay Ambassador El Mercato. Kaluguran tamo. Yung Ambassador King Iraq. Iraq. Wow. Unang siyempre, bayo mag-start po yung sine, patugtog de, o patigtig de, correction, patigtig de yung national anthem. Kailangan, Naningirak. respeto, talakad ka. Respeto, talakad ka. Aba, ita pong 20 years old kay, 18 na lakad. Aba, ita kayari na po ning sine, ita pepakulong de. Atin palang kaso, double B. Istong kailangan. Wa. Halo pa na mo nini. Anyang Wa. mag-aral ka ta Holy Wa. Angel University. Wow. Istong kitang Lorraine Lorraine College ita. Institute. Wow. Ating bandera ka rin Wa. eh. Watang kay patigtig detang lupang hinira. Wow. Kailangan ka rin nung makasakyan ka, yung Tok na niya. kailangan tok na niya. Wow. Atin palang Nung law. lalakad ka, kailangan tok lang ka. O tano ka ti kaglibutad na ning gay, release ni trend, darating yung trend. Mailis yan eh, lumakad ka. Baling makulong ka. O nung matay na ka man, nino pang ikulong da. Ikulong da ka, 6 feet below the ground. Ali. Pinakamiluan. Ali, pero kidding aside po, respecting kaya katamong Totoo national po ito. anthem, kailangan Tuknang ka. tuknang ka. Ha? At saka nung halimbawa, kakantare tang lupang inirang. Wah. Inpong ke kong ng gamat, itapachekin ke kong puso. Ama kanya. Bayang magi. Okay, that's it. Perlas ng Ay, poto. Makanya. Poto no kar katamiras. Oh. Okay, DJ Lady Dison, Lady Lead Dison maglalang. Kuya, Dom kabigting, makirandam ka kareng kalupa mong pogi. What? Diyos ko,
Isto ka kanyan DJ Lady Lidison. Ay masaya lading manalbe kanyan kompleto yung abak mi. Opo. Bala ko pulik wala nakatan double B eh. Ali, datang po. Wa. Bala ko po. Wa. Wa kalungkot mi po no alay napon. Ha? At kang Jerome Nugid Salunga manalbeya naman mamasa ka ta pa. John Aldreyes, Chrysler Ringo Perico, tang Arnel, tang Double B, may paugto kay kayo, pasibayo, pakikirit kayo po yung pare kong Berhel Vergara, birthday na king November 23, makirandam niya po ngayon, God bless kay kayo, happy birthday! Emerald Gemini Manoloto, hello, Poging Idol, Lodi Arnel, have a nice day, Pukeka, stay healthy, Pukeka, may God bless always, dakal po salamat. Jonel Lino, good morning, Idol, tang Arnel, kopi tamo, pakibati ding taga-be, Bukanan Magalang, dakal po salamat from Saudi Arabia o Jeddah, Saudi. Karakalda, Jess Mersenson Manalbeya naman. At maranon yata ang gini kakamben, kasaya ko, at chuya, masanting kakamben, napunrugo, amis da karing pants. O, ingamanwan ko keka. Wow. Nya sabi ko keka, ya ka papupunta kitang number 8. Kenny ka. No ka rin ka pupunta. Diyos ko, number 8, karakaltaan. Isend pa sa Monty. Sige, basin na. Good morning po, Double B. Arnel Panganiban, gisa ni pilido mo. Kinumpleto na. Mga gwapo. Awa? Pag-greet ka po happy birthday yung anak bunso. Awa? Si Pasamonte Senson. Awa? At kita nga po. Awa? Marvin Pasamonte, happy birthday. Awa? From Bahrain. Seni de la Peña. Yeah. Kan Jocelyn Ocampo, Manalbe, Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Mariet ba kami? Aba, tinin naman? Welcome po. Ay, Mariet. Muling Thank you. Na? Thank you. Talagang ang po ka rin kay katamong sponsor kening project tamo kang kagawad kay katang kaluguran na Hong Kong. Ha? Joel. Alam na. Talaga. Uling Shelly na nakakitang kay kitang night market. Joel. Yan, dindame ha. May ngutang niya pa ka na ako itang kay Hong Kong, ana. Nung ala ko makanano yung Arnel Panganiban. Wow. Jamieson, yan. Dakal pong salamat kay kayo. Asahan niyo po yung project ID maging kumpleto yaking support at saupyo. Yan, di ba? Malaos tamo. Buka rin. Bakit ang project mo? Karetang mga tuwa. Aretang ating edad. Naman siguro. Aretang ating edad. Mga tuwang nikidad na. Itata, ampoy hinda. Ikoya, ampoy kaka. Masanting ita. Potangi ka ta, karenta na bisa ka? Kaya ako bali. Datangin panahon. Kaya ka bisa ka rin? Nung abete Fred Cortes, mabisa ko. Bantenda ka. Bantenda ka. Ali, Fred Cortes. Paneda kampanya o kay kang tambag. Ambag. Ambuloy na. Ambuloy yan. Ating ka nga babalo ka rin kaya kung kaya na. Mas effective lang gagamitan reta. Kabisay, Fred Cortes. Ali, mas masanting na kasing sasabihan, potang manyad kasaw, makanyinging terminong gamitan mo. Abuloy ambag. Tedak panyad saw. Sopan niya po'y double B. Mga kailangan, edaka sopan. Pero nung abuloy. Panyag kaya pong abuloy double B. Ay! Fred Cortes mo, lalong mabilis. Mabilis ng ambag. Kang Fred Cortes. Naluwarin piyalwada rito. Abuloy, ambag. Abuloy, ambag, saw. Kung nandan ako man po na, pong piyaliwada rito. Lo para pareho lang, donation rito, di ba? Para pareho lang. At mas epektibo yun. Itang abuloy. Itang abuloy, balang pareho na yung tangambag eh. Itang saw. Ita saw, balang po tang... Antimoy ka, mangailangan ka. Diyan da kang ambag. Ay ning ambag ko, uling mangailangan ka. Uling alakang pera bulsa. Either po tandatang na man. Double B, ninano kay ako. Ay ning abuloy ko keka. Talo? Donation. Ali, kunwari mo. Lalong kay palan. Kasi kareta ang atlong areta. Potang gagamitan kita nga buloy. Sosopan da ka. Potang panya, potang saup yung gagamitan kong word. Eda ka po sopa? Bakit kaya? Tapalo, nanong pamiyaliwada rito. Nya potang manyag ka ta saup? Di na nyo na kaya po nga buloy. Baka niya ta. Lalo na nung panyade nga buloy, Fred Court. Fred! Tingnan kanuan mo, mira siya gulot. Sige. Balo mo, dakal pang message. Basan mo lang, mag-play ka tang kantang Kapampangan. Sige. Lalong-lalo na po, rening kay kaming sablang talapakirandam. Sige. Nano?
Balak pa play kang... Basan mamasa. Basa ko. Mamasa ko Oy, pang mapil. Kimik, mangune. Makirandam ke po ke kayo. Kabang break time, idol, Kuya Arnel, and Tatang Double B. Pabati mo rin po yung asawa ko, Gemma D. Lingat. Thank you po. Okay. Bonnie Serrano. Katula ko po kayo, watching from Arizona. Yeah. Yapinigang detang ating barila. 357. Wari. Ne? Arizona, Texas, di ba? Para-pareho lang ka rin. Bababa. Bala mo ikit kay Kenny, magplasi Kiros. Kita king Canada. Sige, basta mo eh. Ali, kita magplas tang magplas siya, mag-enjoy yung guy, di ba? Cheryl Garcia Lopez II. Ay kareng taga Fortuna, Florida Blanca, Pampanga. Ampong konsehal, ampong i-kapitan. Konsehal ang po rin kapitan. O kaya po sinabi ba kata sa bitlata nung nino po rin kapitan at konsehal. Fortuna, ampong konsehal. Rarabis. Limano naman drawing ang Mailikino. Kasi ada rin yung talagang padala ng Rara. Ay, Rara! Okay, kang Arnold Sales Gagi. Ay, Diyos ko. At yun naman po, kaya... Yung nagmultuya pa mo, maputiya. Ika napon. Pati ka no. Di ba? Evangeline Roldan Barrientos. Maya pa ugto po kay kong Carnel at Double B. Ibati po yung asawa kong Gabi Barrientos at deng anak ko Tricia at Nicole. Pakiramdam ko po kening Qatar. Qatar. Hindi ako homesick kapag makiramdam ko kayong adwa. Speaking of Middle East, itang Jordanian actress na may-invite king Egypt katang metong talk show, apologize na. Itang meglait ka o kay ketang metong Pilipinang sales lady king Dubai, di ba? Kasi ginamit ng makatulay metong Pilipina ketang metong TV talk show. Bala mo pa maninsulto ito. Pero ingpe ka masanting Kenny, itang actress, ita pong kotse ng Double Biking Luwal kinarnap depo nandin bagya. Patawaran mo na. Paboran mo na. Patawad, pakilo mo niyam. Siguro niya kingwari, uling mangailangan niya. Bala mo sa kikadog. Aligo, kekane. Diyos ko. Kekane. Kita nga po mo, tinyang ban, at tinyang kotse, tinyang... Basinal na naman ban na. Sinali ang ban. Ay, Christian J. Potay kitang pasalira at ang makaba. Kotse, makaba. Justin. Makaba. Adwala kulay rita, mamili ka ta. Maputi, matuleng. Ako mo rin kayo maputi, pero Fred Cortez mo rin akan matuling. Maputing kaya ka? Matuling ka ning kapre. Baka ni tayo katakay nipan. Padinan tayong kortina side by side. Siyempre. Di ba? At yun naman kortina. Ay, ba't retang luklukan ta? Baka ta relax ka ta. Mas masanting tang makakaya. Makaplatya. Ay, ba't ating katangulunan? Kaya maputi ka pa rin ulunan. Ay, ba't yung kataluluwal kaya tampasbol? Kailangan mani ba katagat ang gulot ang sunglinok ka ta may kera ka ta kay batat niya automatic papalud na yung mga ingkilog. Itangat lo na. Diyos ko, ne? Paunan tayo. Baka ni tayo tamayinip ating katang makarelax sa sound. Ne? Itang oh my papa. Ito wala ng friend na kay Cortez. Bisa sa kaya ka na ta? Ali. Ali. Bakit kitang kotse kulay? Kitang silver kulay. King Las Vegas, temo ko na rin taga-Amerika. Otang daratang ka kay Las Vegas, metong kakaring VIP. Makalimusin lang makaba. Dito makaba? Wow! Ika po rin meta? Hali, habet ako. Yakong driver. Alang-alang makoy ta. Kita kang gulot. Ali. Sabi mo kaya Double B. Relax and take it easy. Akong tagay ka. Ikay mo na. Miras ka ta. Miras ka pa rin na ako kaya ka. Kabisa ka ta? Alina, mamasya ka text. Den listener to. Den mag-text ba kanita maswelo no mo? Bala mo po. Sisir pa sa Monty. Bala mo po niya magloloken Double B. Diyos ko itang kaluguran may mango B. Hala ko sa kaya na. Halaya ko. Bisa ka parang na kaya na. Dahil mindam kayo po sa kaya. Diyos ko, di kaya bakit ang kantunan ng barangay kami nalalawan na. Anyang maglolo ka? Anyang maglolo ka ta. Ay na, nang ipark niya yung sagay kimbala na ng babae, Diyos ko, kinulda siyang tatang na bilis man dalayang palang. Dalayang panabak na eh. Diyos ko, balahan ako kung nang tanay tatang na. Nabali maglolo ka tamo, Diyos ko. O kasalanan mo eh.
O pepadalan mo yung bulaklak at yung stan. I miss you. Corona yung pepadalan. Okay, mamasa ka, maya ka pa patik-tik. Sige na. Sige, Evangeline Roldan Barrientos. Wow. Maya po tupo kay kong Carnel at Double B. Pakibati po yung asawa kong Gabi Barrientos at din anak ko, Tricia at Nicole. Binasa tanitan eh. Mo. Makarandam kayo po kayo ng Qatar. Mila ko homesick kapag makarandam ko kayo kong adwa. Oo. O isen pa sa Monte. Kayo po gagawin, nagagawan min, eh? Dakal pong salamat Arnel Panganiban at Double B. Kaswelo ko po kayo, makalako kayo pong homesick. Kaya dakal pong masalamat kay kayong programa. From Bahrain, Senid de la Peña, Pasamonte. Sandy M. Nusete. Maya Pabak po. Ketiking Damam. KSA. Kenny, Saudi Arabia. Okay, very good dyan po. Ay, Diyos At ko. maya po tupo kayo. Dakal Kay Carnel at Sir Double B. Sir Gary Guapo. Yan. Yang guwapo po eh. Sumpay tapang guwapo na. Bisa ka man yan. Pakibati po. Happy birthday. Albert De Vega. Kaya niya ito. Mimo yung director. Istong migwapo kata naman. Okay, malaos ta po karekat ng Kapampangan. Dakal pa pong kwento. Ne. Ang kwenta po tanya Double B. Kwento. Kwento pa mo. Magbalik ka ta. Kay badala ring masanting, kantang Ukaring Kapampangan. katawa. Waring mo to at magbali ka to. Kening programa. O sige, patigtig na ka. Alang-alang lakuan tala. Ika. Patigtig na ka. Mga inipa na laburira kanyan mga santing kantang Kapampangan kening programang Number mo kata. Masaya, ne? Masaya. Sige, magsaya ta mo. Magsaya ta mo. Sabayan niyo po, karekat ng Kapampangan. Alang bikini, yang magandang kami, yung sinta umirang, in order, at lugyang suwiso, makabayang, kasindagang kaso, kung ipakani, nilubuking siya, 5 minuto, yang lumwal na ko, may sabing lugar
patilis ko. Neng malungkot iyayaking kong uring halayay kuya kong agut-aguraning bakal ang gatalne siguro. At naman biglayang datang agad na niwang sa ganan ating tula o pupukiya di saya palang inuran nung gulpin na niwang sa takman alayang bulat di takman ya palang paninaya king bandilang bulugan king pangipildis-pildis na king ulit yamituran palana king lalaki hirane pananakan uli na ni pangawaya erane nilawi man nung nanong kasing lunggaing kayang tinan hambuk-ambuk karing pusat na pakiambuk ng ulit na nung nanong ialasa koyang dan sabihan mo na pankune mang ababado ketayong apiuso koyang dan sabihan mo anak ko neng malungkot iyayaking kong uling halayay kuya kong aguraning panina pangkatalin siguro. At naman biglayang datang agad na niwang sa galang at may tula o pakukiya di saya palang ikuran nung gulpinan niwang sa lakman alayang bulat di takman kaya palang paninayano king bandilang bulugan king pangipildis-pildis na king ulit yamituran palanang at king koramituran niya palanakan orbat anay pinkanyapan inatsuya siping ko ating kora sabihan muli kanako. Nung sasabong kong manok maninton ko kare matalik muko. Nung sasabong kong manok maninton ka kare matalik puno. Nung ganitang sabungan ulukan pa simbot mulungan maninton kang kekang ilaban alasari na kanita ng sabungan bulbul tulatog ning manok Netang bunin sa bukot Imburida ting mabuktot ting parating mapupukpuk Bulbul tulatod ning kalsa Netang bunin dumaraw Urida ring tarasawa Itang madikdik mayalsa Isa kang lumbelungkot Munta ka bandang pigulot Akit maretang mo si titik-tik lang ang matutod Hindi sa kang lumbe saya Munta ka kanat pang sapa Akit maretang baluga Kakawelang sa kindata Imo ni Kuy Lorenzo Inuli lang barumbado Erebo rin sa biyang kakunin Naluing pa maglolo Ako naman ni Orlando Sundalos ko ilu-ilu Ulang bulan susweldo ko Eroman babiye ka na ako Yasalapin Ingabe ko keng kalokwat Sige na mo Nandiyasa ka Ano ya mo inota na ning gitara Do, re, mi, utol ka man si Alas sa kopas Tukop,
nung yakusa Nung kukotnan Kuling-kuling pulutungan Ngari mo keng imalan Lagana siya pamultikan Balikan ke ing taguri Kulutungan puri Andiluya nung sa kuli Karuminggo eya langit Bulbul tulatog ning manok Yatange punin sa bukot Ing burida ring mabuktot Ing parating mapupukpuk Bulbul tulatog ning galsa Yatange punin dumara Burida ring tarasawa Kitang madikdik ngayalsa Ngining gindam yun Hindi takong beluan Akong isasawa Akong kaluburan Mag-istorya ko pa Hindi takong beluan Sabihan ko nengeni Keng amano siswan Inanda kong balik Ang alang bubungan Resko kong matutut Lalot neng kauran Gustong dinatangiyeng Ingangin masikan Bilming dipending ka Karetang hospital Nining gandam yun Akong kalukuran Tutan kepa mo Ing naman ang siswan Akong esasawa Akong makiramdam Ing tagasuyuyu Eye katalingwan Orlando Mercado Ing buri kong sabihan Gini ko tutan ke Ing naman ang siswan Sabihan ko gini Akong kalukuran Tututan ko po Ing naman ang siswan Okay, magbalik na po ngayon ang programang Pagbaragul Ko, Kapampangan Ko. Ay, balikan tala po. Rening kekong dakala. Greetings. Amay na. Okay, Kang Salome Jameson, dakal po salamat. Okay, Kang Melvin Anunciacion Tolentino. Kang Janet Garcia. Ba, kilala mo yung Janet? Janet. Oo. Janet, tanga Chicken Taiwan. Awa, itang naus ta. Oo. Naus te kitang Wow. magkamali, Domingo. Oo. Balakoy Mariet. Aliwan pisa ng Mariette. Apin. Okay, Kang Congress T. Lakanlale, may pa-oras po kayo, kang bedaring pamilya. Thank you so much, Congress T. King layong sawang pamanalbe. Suporta king programang Kapampangan. Pagmaragul ko, Kapampangan ko. Yan. Dakal po salamat kayo. Okay, sana papasayada kayo at Kang Bonnie Serrano, dakal pong salamat. Kang Dominic Cavicting, request kayo po ng ating kupong singsing para Kang DJ Ladily Singkit. Itang metong, tamburin mong basan, sige. Yako na. Ika na. Wala ko, nakamayari. Alam, ika naman, pwede ba rin ako mayari? Lalon na Bisa ka, muna na kang mayari. Bisa ka? Lalon na kaya. Ale, kanita. ale, binyanin na awet na nakapin pa. Kinirot na, sinandal na ako. Yeah. Bisa ka, ika na. Sige, kaya mo lang. Ale, Sige, ika na. muna na ka. Niya, lukso ka kayo nila mesa. Sige na. Yako na. Ika na. Sige. Sige. Jerome Nugid, Salunga. Yan. Kabati kayo po. Dodge Manlapas. Arnold Salas Gagi. Jenny Sweet. Jenny Sweet. Maya Payabak po mga idols. Kamusta kayo po? Tatang Double B. Ninano kayo po napon. O po makatalokbong kayo po. Napon. Jenny Sweet. Israel. Yan yung Israel. Wow. Makatalokbong ko po napon. Uling pamugi sa pakit kayo. Kay ba't nanita, ikitse, alanin talokbong, may ko na akong pasibayo. Makatakot po, may kabulutong niya pong danom. May siraya gulo, may platya gulong tang kotse ko belikan kay. Atin lang ka mareserba. Ating ko reserba, platya naman. Kaya ka magdala kanita. Kaya di ba? O tayo kaya check reserba ko. Pila na yung bulan mididina nangin. May po kapagal na ko nitang gulong, platya. Ay ba po na kapagal, binalik na yung gulong. Ay, platya naman pala yan. Magdala ka na eh. Ha?
magdala. Ikaw. Buri may kami mitlat. Jenny Sweet. O yan Oo. Kaya kung may masake ka. Wa? Yarnord Salas Gagi. Jenny Sweet na naman. O tatang double D pakibasan naman po ing kanako kasi Tata Yarnel. Wa? No po babasan din kanako. Message. Ano yan? Maili pa Maili naman Ba? Kanya? At pakibati ko na po. Reng pamilya ko, asawa ko, at Surian. Wa. Homel at din anak ko po, Ersi. Wa? Hans. And Hans. Hans. Hommel. Hensi. Ay, Diyos ko, may tingin ka Pampangan. Ay, ta. Aba, ikimay, anang Janet Garcia. Mas mesantingya lalong lalaki. Nino, yako. Maputi. Dang imalan. Wa. Ding kakong kaluguran. Ay, maputi. Aba, ikamo. Ganak, mabuti. Yapo da kalya panyali, ako la akong panyali. Ba, Didiera ini. Ba? Ita nga po ko'y batsawang ko, gilang adwang ID, ang po'y iyos, ilo di iyos. Pantun mo na ako po. Kitang Milano Seldo, dintang lakit Sabado. Wa. Kadalan din ini. Bibiyada lang ang buri mo na. Bibira na nga. Wa. Walang kaluguran da ako Wa, litik. Atin talagang makanyan. Wa. Potang malapit na Lalo na talagang. na magpasko. Lan mo, rin kaluguran da ako. Oo, potang malapit na ako. Sige, di na yan. Gayon ta ka. Malamat pa yan. Malamat pa dati yan. Malamat pa yan. Ariet, baka ni... Sige po. Dakala salamat niya. Uri potang malapit na ka. Nanda kayo, nanumburi mo ata. Isa kang kaya na. Di ba? Tangkamburi mo. Balo mo, erak mangkukutnan din nga po kung rin anak ko Itang buridang saliwan. Uling balo na yung paborito ko. Biro mong ketamisan. Nano? Bintang, Stanley Smith. Sa Wait. Adidas. Ikaw susunod mo? Anyang kayo. Hotel pareho? Datang ngayon Japan. Hotel pareho? Itang metro 7, itang metro 6 yan. Bigkamali ka nung ngayon sa sales lady. Asakit. Anyang kayo, bintang ngayon Japan. Magdala naman. Adidas Superstar. Talaga? Anak siyo. Uling idadira, Superstar yun. Nyanong wala ka malungkot? Nyanong wala Wala ka na nung ka malungkot. Ne kaya didinan da ka. Pero potang mamako kang makain, gagawa kang sulat. Nanong? Potang timo, mamako kang makain, potaruguya ka magbalik. Balo mo na kanita, hausan na nakaman Hausan na nakaman. Ati ka kanuketang number 8, anang kaya, ati ka number 7. Iningaman man ang number 8. Kwarto yung sabihan na. Yung t-shirt ko. At minawas ko pa kang mar. Pare, tutoy tayo ako kang mar de Jesus. Pare yan, no? Mag-relax siya, no? Benay kumarin ko. Kasawa na yan. Maka-jacuzzi yan, no? Nanlay tsuran jacuzzi. Eko balo. Eko luluban din. Mamasa ka na ba? Abogado yapin, eh. Janet, basang kayo masibayong. Mas masanting lalong lalaki king tangan din yan. Maputidang imalan. Den ka kung kaluguran. Pota kanong Arnold Salas Gagi. Jenny Sweet, Ulim binasa ko lang. Balo mo, nana. Limalan din drawing ng Miley. Ana. Mike Kaligagan. Mayap Kautuan. Lodi. Musta po? Idol na, idol. Ikit ko na naman ni Jenny Sweet. Talagang Dakal pong salamat. Tatang double B. Ayan, yun na nakanabi. Lon me, poto pala mo, ito to. Sabihan ko kang Jenny Sweet, puto to, ano? Jenny! Okay, kang Gison ka Salas Clinton. Ayan, makanyan talaga pa siya tutuan na yung metong tao, bibiyada naman. Diba? Istuka ken, I second demotion. No. Ating ka pa man second demotion. Ala na, I second demotion. Buli na sabihin. Keng meeting, makanya sabihin daw. Istong yari na ita sinabi daw. Pag second demotion. Aliya. Kaya dali kanta. Pukpuka na ni judge. No objection ito. No objection. Yan naman ito. Puk, ana. Overrule, ana kanila. Sige. I seconded. Kabisa. Nano? Patigtig ka tapang. J. Porras Reyes. May nagpasana ako na naman po. J.O. Perez yan. Reyes yan. Di ba? Ibalo naman po, double B. Sweet yan. Sweet. Very sweet yan. Di ba kakabel? Ito pong milang pasalaretang ke kayong messages. O text. Hindi kayo na pong balang manupaya. Ngayon po kayo mabilis sila pong datang O tanong nga Kaya na pong kayong cellphone. O tanong nga lang. Nangaros na rin, cellphone. Cellphone? Wow. Cellphone na rin. Hinke ka.
Orange taning kaya. iPhone mini, orange Sabi lang tan. may dalan ng 41 inches. Ay, Diyos ko, sakit na. Dinina na ako, ay, Laptop Oppo. mo. Wow, dinina na ako po cellphone ng Oppo. Oppo. 42 inches siya. Opo. Service Center, San Fernando po, Pampanga. Let's go. Ay, itang magtindaging kay, papa-announce na itang tindahan na kindaw, kaya tangking, nasita, itang kindaw ka rin. Itang Marina. Ay, alin ba, itang metong pakin. Kaya itang papunta kayo. Daw Plaza. Wow. Itang magtindang belt ang pongkay ka rin, nakakalimutan kaya mo, na papa-announce na. Ba't iba't ka rin may Na, kasi? ali, mag-message sa kin eh. May message siya, temelon kin. Eh, ako na yakit pin eh, milagpasan eh. Kapangalingan mo Oh, naman. apoy lang pintalan mo niyang kay, kaya itang Valentine, manyingilya. Bakit? Itang kinuha mong bulaklak ka rin. Kanino may binyeta? Kahit ang flower shop ka rin. Pakwame ite. Ika! Pakwame. Sabi binayad mo, niya. miras ka tambengin, mantong katabi sa luwan ng bulaklak, ala. Binayad mo niya. Ay, ika, pinsingilanda ka. Putang nga tinda ka Diyos pero ko. bayaran mo. Ika, niyang Valentine. Karine. Diyos ko. Manton niyang bulaklak ka, alas 6 na rin benge. Valentine, niya nga sali. O baka ta, solve yung problema mo, tuki kaya ako. Momenta kayo po kaya talelening kay. Funeral Flower Shop. Mintay ka ng paglolo, no? Magdalaya, kaya ng bulaklak mete. Lo may predators ga makaluklog ga makapiyak yung mata. Wa mga diya, mga diya. Talagang makanya nimbiya na. Father. Fred Cortez. Alis, hanapin nan din. Dalanin battery ka. Puti ka. May gisa niya. Palitan mo yung Oppo yun. Na? Palitan mo yung Oppo. Dininan din ako pin eh. Ito pong palitan niya yung Oppo i-Arnel. Dininan niya yung Oppo at luyo na lang. Matatanggal yan. Bisa ka naman. Bayi ka naman. Bayi ka naman. Bisa ka rin Oppo. 42 inches siya po rin eh. Ating 42 inches Oppo. Atin! Atin. The cellphone daw. Atin bunga. Gagawin da akong modelo. Dininan da ako cellphone 42 inches. Kaya may pagdalan. Lamin director wala pa mo. Lamin director wala ma problema. Tama kayo. Makasal pa tayo ba? Asagad. Si director Gary Bernardo. Bisa ko po. Pinatagay sa cellphone ko. 42 inches siya po. Nung bisa kayo, pinata mo. Dinanda ko mo, baka gamit ka. Ako may wala yung kao. Sige, balaos me king keko. Double be. Balaos me. Jesmer Senson. Super Pet Malu. Dinan me pong werpa. Makanyang da kayo. Wow. Ka Lodi. Kinainongan dito nga tlun eh. Makanyang da ko kahit Malu. Malupit. Malupit. Dinan me pang werpa. Power, power. Papa. At makanyan da kayo po kalodi. Papa. Idol. Papa. I-idol ilodi kong ios. Kumusta ka? Nung manalbe ka keng Fiesta Community, keng Kora. Keng Pabalan. Keng barangay barangay Papay. Tabaro ka. Barangay Papay. Problema may yan kaya problema. Barangay Papay Karig. Problema may yan kaya problema. O ining masipag ka kapitan ni Papay. Manibawag paralaya. Woy, Papay. Pinakin na kang kapitan na puro siyan din at gamat. Pangulesin turun. Pangulesin turun. Chinelas. Kaya ka nung Pasko di na ka. Sinturun, tali may batal mo. Diyos ko, dakalang mag-greet. Sige. Merry Christmas, ha? Papa mo, Jerome Nugid Salunga. Maya pugto po, greet ke po, reng tao Dukit. Barangay Dukit. Kang barangay captain na Marjorie Sambo. Ingasawa na yapining mayor ni Santo Tomas, Balen Santo Tomas. Panabili Ijan na ka? Sambo. Panabili na ka, double B? Advance Merry Christmas. Mayor Sambo. Naning Santo Tomas. Binalot na Payabot Mike kay advance Christmas. Payabot ng Fred Cortez. Gary Bernardo, Double B, and Arnel Pananiban. Advance Merry Christmas to all mayors of Pampanga. Okay, malaos na po. Sige. Kapampangan! Kalulungkot, Double B. Sige. Ha? Sige, patigtig mo na. Patigtig te. Patigtig mo na.
imposible ang malati tulong malino danong maniyaman kang totoo. Ikaw penganak sukat mong danakan bubuktot da ka pa katangtada naman detang sablang bagi apik ang kailangan baning kabait mo ekawasang wasan siyam kapang bulan at yan ang hindu mo dakal ng pasakit at kaya biniye mo may nganibiyang mateking pangabait mo paulining sakit tayo mo magkano kaniyang may bait ka kanya tumisapwa e malot na keka ing maputing unas ing kayang belanan e di kapapuyan penese na keka mayo mo ng gatas potang masakit ka ating panamdaman karing kayang takde karin na kay duyan eya mi patutut eya matapangan paulining lingap ke kaanak ng mual aniyang malati ko kenu ko sinusu at kenu latakde ring kinawal ka mo ninuring minuma ingaduang pisngi ko alat e aliwa nunemo hindu ko ika at hindu mo tutong pikabalwan ing tutulang martir ika pibabatan mayumong lugod ka mayumong tagimpan dapoting ablas mo mapait nung misan kotang matuwa na ka ating panamdaman karing ka kung takde hintayin kanduman bagong makayablas kingke kang depatan hindung malka na ako ketiking sitluban pangako indu potang mirate ka ako ing tumanod kagumning siping mo ako ing luminga sumawat mi bata ang daking kutkutan hindu yata daka kakutkut mo hindu ako muli na ako layon kong lingapan detang kapatad ko uling ako na mo ingatuang likuan mo lumingap karela itanang bilin mo kasakit na pala himamang ulila likuan mong anak mo ketiking masala nung apit mula mo may papanayos la paninin ko ng daing lugod mo karela nung datang ngayong Pasko ang pongbayong banwa itak at tinapi baboning lamesa ela makapangan mi paglalawela kabut na tutulog ting luwa karing mata kasakit na pala ingala ng matuwa ala ng mamaplo
Potang masakit ka. Ala nang dalungan no walang problema. Ala na'y induko. Ala na. Kanyang akong anak pa, yang lakuan akong kakong data. Mata ko meglwala, naagi yung mako yang likwane. Kaku ating binulong, sabi ng tatang ko, bigya malungkot ko, kakong tata. Kung abalik ko, ingakaul ka, at asabi ko, kaluguran da katatang, ingkantang kakong ngewa, parang eka, o tatang ko, kaluguran da katatang ko. Ako, amoy maku, ikaing isipan, ting paninap, tanamu, panemiki, kulitan tamu, kanita. Ing ala-ala mong kayabeda ka, hablus sa menibagke ka. Itang tiro mo ka kung payo, eku akalingwan ka kung tatang. Kung abalik ko, ing akawul ka, at asabi ko, kaluguran da katatang. Ing kantang ka kung ewa, parang eka, o tatang ko, kaluguran da katatang ko. Ika'y karakong idolo, huling ika'y memiyete kanako. Kulisak ko ketipa boyado, at maragul da kakakong tatang. Kung abalik ko, ingakawin ka, at asabi ko, kaluguran na katatang. Ingkantang ka kung dewa, parang eka, o tatang ko, kaluguran na katatang ko. Luguran talating sa tanggang masikanlan mabibigay. Mga kalunas po yung nangyari, anyang binoran 40 aldo. Istorya ke po kayo. Makalunus-lunus si Bemeng Delanan, King Bagyo, aturan at hugang malaluan. Halos pating
tiyan. Ang giangas mong bilis danong agtaralan elang mikakulong kareyang biltagan. Pipilitan dapin pagsarapin tanan bangkutang mulila at ilang dalalang. Inglugod na naman nitang mayupaya disyunan dong abiyas detanang maluka. Tunggalan lang pati tuyo at tinapa agad ang pisanan lilipat kinapa. Malago at salita agad niya pingmiras itanang tengari kareng kayanganan. Pataw kong api ako na imunia banding kapatid mo tuklang noping kikyan. Sinod ko yung matas itang inutos na makatiman niya ba habang tatambana. Sa kaya bubulong nganing sasabiyana salamat po Diyos ko maluto na sana. Habang tatambanda tinasiking ka lang tingapat ng wali makatanod langan. Ngaling bungsong dini wanan yoring pinggan matalang asanto kyange pamelang nang. Aniyang maluto na itanang pamangan sa kara inapag mabunaling tulang. Mipang mulala ko kabilis ng mengan ang tilang misabong manok abalulang. Anyang kumagsino at iyarinong mengan laweng ding kaldero alane pong laman. Sa kare kinaka ikparang ibatan kinanggyang ditak mo e pamidaganan. Mipapanulula ang kong mipaliyangkan nung nino karela ing matalik megan. Itang tatanda ko at yung kagulutan daramdaman na nga itang pisasabihan. Tayo nung lepitan at kaya nung sigyan ninuman e kayo alang kasalanan. Nung ela sa mete apanyatang tenam manyaman ta sabi eta sa makanian. Dapat makanian man ke katamilyari eko pa'y siralog tanang kang patalwi. Nung lugod yaying Diyos akwatang miswerte akwanang magbalik nitang pangalugi. Kanikang mebaldo ing luwakareng mata ing kalunos-lunos ayata ngalanda. Gulpi kong ginunod makuna kung sana ketang kasakitan e kunamata. Ututan ko nepa ing kakong istorya ready pong daramdam huwag manangis na. Mr. Peter Cortez tane mga rimla utang malawo siyang mapatadi na. Okay, kakamben! Magbalik ta na karening kay katangda kala text message ba? O, rin kamiras. Ha? Oh. Ha? O nila, tinakin. Wow. Kasiping mo pa ito nan mo kumpa ito Diyos na. ko, wala ko na anong pangalkalan mo, mantun na ka na naman maganang. Katang Arnel? Ha? Nanong nga man ng paito ng kuna naman? Ambag, abuloy. Pamasko! Pamaskong andog. Wow. Aintindihan mo ita. Wow. Christmas gift. Nanoy- Ana ning English. Ama ka yan? Biasa ka pa na mag-English.
mo sinabi? King salitang English. O niya, tandaan mo eh. It's better to give than to receive. King ka pa- O yan yung gagawa ng Mariet Bacane. Okay. Loan mo. Ba? Ampoy sweet? O sweet. Sweet. Padalaya namang sweet. Sweet. Jenny Sweet. Padalayang sweet. Sweet candy. Chocolate. Jenny, kumusta ka, Candy? Apay ka, agagana ka yan. So kaya magtampuye ko kung mababasa. O talo mo naman Jenny Sweet. Isto nga no, binasang Tatang Arnel, Jenny Sweet. Ing Sumbong may kamo. cellphone ko, makanyan niya. Ni Nano ya. Tatanggap ya mo nga duwan text. Adwan text? Kay batala na. Ining ka na ako, tatanggapanongan. Igya ka unlimited ya. Ining ka na ako, denggang kulay papel kay miyaya liwang yato, balo na lang. Nyay nga po dininana ko. Antayo? Baka nita sir, ane ko magkasakit lalaw, yan ah. O dininana ko sa cellphone, 42 inches. LED naman. LED naman. LED ya? LED? LED. Saka smart yo. Diyos ko. O, sa liwang ko na yan. O sibo kang kandela, kandaran niya ako nalalawin daw. Kebit may sa aking gulo. Bato ka lang kaya kanyang kaya. Araw tatangar na. Diyos ko. Ikayo pa po nga ting makanya na cellphone na daw. Makanano nga nasabihan Jenny Sweet ito, mo babasan de yung cellphone mo palitan mo nepin. May papalitan patola, Oppo. Opo. Spell Oppo. Opo, yan. Opo. O-O-O-O-P-P-O. Balo mo kanyan. Okra. Ingopong Service Center San Fernando, Pampanga. Watang masira yung kaya kang orange 10. Aliyo niya. Gawa ng Steve Back. Back job eh. Steve Back. Pakiramdaman mo ko. Sige. Istong uling panikeng sasabihan ng Oppo Service Center, Pampanga. Malamang padalanda ko kanyan. Hain kaya ka? Padalanda ko kanyan. Ang gan 10 inches yan. Bisa na kaya. 42 yan, egyo. Itang 10 inches kung magkasakit. At least. Mamitbit. Kayo mo pong ating makain ng cellphone na daw. Balak ko rin ng TV ring. Ali, ano mo cellphone? Laptop ya ito? Yung cellphone niya. Cellphone niya? At niya mga tele. Ano tatako? Kinyanan na karo. Let's go, ada. Kabilis ko pa maminta ka rin kay San Fernando. Ay, hindi na po yung cellphone nyo. Tayo ako. Makakaw niya karagol niya. Nakaragol. Bukla iya po, hana. Actually, kilabang. Dita pa pala yung cellphone. Makanano ka mag-message ka rin? Tuldok-tuldok. Bisa ka dyan, lundag-lundag ko. Bisa ka lundag-lundag ka kita yung skin. Ay, tatangar. Let's go. Kasakit eh. Untening malutong din eh. Kung magsalita ka, lulub ka balugbog. Syempre ka naman. Nanulawari rin. Teka magsalita, dumalang ka rin, kaya lumal kita. Makanya niya. Apil rin nga sandang microphone. Microphone. Makanya rin. Makanano ito na. Magsalita ko, daramdaman kong boses ko. Alam. Masating ko pala boses. Masating pala boses. Yan o. Emil Berliner. Erlin Berliner. USA. Hindi na biya po yung Fred Cortez na. Atin tamong living encyclopedia. Di ba? Kaya yan. Living encyclopedia. Nung klase may Quezon. Klase ni kayo. MacArthur. MacArthur? Bala may MacArthur? Ali. I shall return. Kahit intelligent yan. Bago yan ni Fred Cortez. Lord mo na yung maning kanwa ilupa na. Ang kahit yung gulo. Sabi na yung kanwa. Ini dapat naninimid pari yun. Eda ni ordinan. Ay, dakal na. Maka-ordin na eh. Maka-ordin na eh. Lumibuntok na. Bishop ya kanya. Ditak niya buwa. Retang cardinal. Abangan niya bubukas. Pisasabihan tamo mo. Pisasabihan tamo mo. Alas 9, gaya po nga alas 9. Ali, pisasabihan tamo mo. Mag-post ka. Ali, didiretsong babasa nita. Aga ka nakakero ko. Pisasabihan tamo mo. Ayan. King English. King English. I don't know. English nang I don't know. You say it in English. That's why I did not understand that. I cannot translate in English. Oh my God. You cannot translate it in English. I'm only salutatorian. I graduate. When I graduate in elementary. Nanyo mo kay English ni? I graduate elementary in high school. Okay, very good. Okay. Nanyo po kay English yung pisasabihan tamo mo. Tamo mo. Di ba? Tagalog. Pinag-uusapan lang natin. Pinag-uusap.
Gusto yung kanta, Fred? Wah. Oh. Pag-usapan natin, mga yan, Fred. pinag-uusapan natin in Kapampangan, pisasabihan tamo mo. Mu. Mu. In English, Fred Cortez. Speaking Speaking about. about? Yes. Oh my God. You speaking about the program? Yes. Oh my God. Ika na kining. Ay, nada. Teka, sakit. Sabihan niyo po ka rin nga na kita. Masyadong pakiapusan ni sabihan mi. Ay, kangaching Milani Kunanan. Yan, thank you so much sa ching Milani Kunanan. Nanya yung kumpleto lagi ng kay. May puto check hindi kung kay. Okay, mamasa pa message, Double B. Panto na kaya pa yung kaong Pampanga Daily Balita. O, Sandy ang Gaminesis. Kasenting na po ning kanta. Ah, Itang bilabas siguro. ay, siguro tang 40 days na. O, 40 Diaz. Oo, yung kanta. Cecil Castro Lopez. Wah, ay, Cecil. Maya pa kaugtuan po kay kayo. Tata Double B, Koyang Arnel. Kamusta na po kay kayo, Ken? At nyari kong Israel ni. Si Cecil, Oo, Israel yan naman, kabanda ng sweet. Cecil, kamusta ka Yan din? po, tamunta ka taking banda Israel. Katalungkot. Wa? Nakal mag-caregiver kaya kata. Ay, nakalasaga na. Wow. Munta. Atino rin artista na ning pagmaragul ko kapampangan ko. Munta ka ta Amerika, at yung James ka rin, at yung Marietta ka rin. Uy, Marietta. Katari lungkot, di ba? O, munta ka taking Munta ka ta Canada, Canada. Alberta, at yung rin Kiros ka rin. Kiros na. Oo, nakatarin paboran na tang Misao ka Munta rin. ka Hong Kong. Joel At Gomez. si Joel Gomez, Eh? Chingla Barrias, at yun naman ka rin. Diyos ko, diyan mo ka rin katamunta na. Munta ka Saudi. Oh? Yamo rin, Wah, Dakar. munta ka taging Muntinlupa, katarin lungkot. Pagkatarin lang ka. Ilalamit ang mayor ka rin. Mayor. Mayor, tas Zelda number 15. Mayor. Mayor. Ela Mayor. Mayor. Oh. Oh. Karin, bisa ka? Karin kita muna. Mandaluyong. Ali. Ketang Muntinlupa. ka, Muntinlupa. Ay, ito na pa pupunta ka rin. Kenita na pa mo. Ay, wow. Kening Guapo Line. Saudi Arabia, ka malyari ka rin. Bakit? Malyari tang buri mong gagawang ka rin. Ay, magyari ka rin. Talalawin mo na talang kay. Ay, masela ka rin. Yamuta ko. Ha? Ay, Karin, nakakit mo lang mata na. Mata mo. Oh, kung malyari ka rin, double B. Si Fred Cortez. Ano magyari ka rin. Malyari ka rin. Mahilig ka pong malalawin ka rin. Lalo na yung director. Ay, lalo ay. Ay, kino ko nga pong ginawa. Sumpahin ka po kuha na ka rin. Sus Mariosa. King Saudi, sinobra ka santing, i-deport na ka. I-deport ako. Owa. Totoo ito. Owa. Di maglolo ka rin, di lalaki. Ay, no. Mga Lodi, sige po, welcome kayo kiti, King Holy Land. Anang Cecil? Cecil. Owa. Owa. Balaming Holy Land. Na? Holy Land, King Kapampangan. Kay, imba na la Gabon. Oo. Nano ilan? Gabon. O, yapin ito. Owa. Banal. Owa. O, at iboya ko. Bagay ko ka rin. Bagay ka rin, no? Bagay, nanilagyo ko. Lulog ka pa Jesus. Lulog ka pa King Holy Land, double beat, ang mamasok na rin. Oo, yan ni Jesus, sir. Alay na, mamasok na, talagang bayo kamiras King Holy Land, may laso na ako. Dali. Saka Jesus ko lang yun eh. Ay, King Australia. Oh. Munta ka taharin ka rin. Atin mo rin. Atin ko rin ni isa mo, Jameson. Ha? Wow. Balo mo, alwayng kay ka rin. In summer ka rin, ay summer keti, o King America, in winter or in Marimla, karon naman summer. Ha? Baliktad eh. Namunta ka ta King Australia po mapali, keti. O winter ka rela. Ha? Baliktad eh. Okay, yan Dison Salas Clinton, pabati ring Dison Clan King Dowa Qatar. Pwede ka tar. Munta ka ta Qatar. O, lalo na kitang balo may San Tahimik. King Kuwait. Okay. Atino ka rin, di Cristina. Ka rin puntalan eh. Virginia. Kabandano pang kakakunduring. Kita King Kai, kita King Sige po. Malauli. Rimbisang manuki kami. Tuki kami. Okay, hello. Balasusan. Balasusan ngeni kupapu mekayalbe luwit king programa yung makasaw kareng OFW. Ikayan, Linda Natak. Lin, tuki ka kaya Lin. Baka tintang interpreter. Wah. Yan, Doha Qatar, munta ka rin. Mamang kapamangan Arabiano, Arabic food. Mamangan ko. Wah, nanuwaring pamangan. Mamangan ka tupa. Na? Tupa. O ning camel, mamang ko tupa kaya. Ika. Balo mo niya nga tiko Saudi, tatangaran. Pabanoy, inakmengan manok.
Pabanong mayat siya te, kuno bulan ka nandang mano. Balo mo itang lupan, itang kaya kaming pa mga natupo. Neng kahit nanang nang kupapasibayo, manyaman niya yung tupo. Manyan? Ay, manyaman yung tupa po tang mapali, Yapi dito. O tang yan mapali. Manyaman. Kaya, mababaw yang kay. Sesebu yun. Babaw yang kay. Manggu. Babaw yang kilikili. Manggu. Okay, Kenny, pwede ka taran pala mong tadyakan. Naksiyo ta. Atyo yung tanganak mo ka Ay, rin. gino ko nga po. Atyo yari ni Ruby Salvador ka rin. Uy, tangan ako, iyalaw na. Kita na may punta king Japan. Ita Ita na po ko, Yumi. Ang po Eugene. Arigato. Ha? Arigato. Ha? Salamat. Konbongwa. Ogang kides. Ohio, gozaimasu. Toyota. Mitsubishi Lancer. Nikon. Pamo. Ating kumungkutang kang Jenny Sweet. Jenny Sweet. Makutang na ning direktor mi ikeng Kenny nungukaning ka keti Pilipinas. Okay. Makayadres. Makalugal. Mangutang ni Cecil. O yung Arnela, no? Nokar niya po itang makatibok-bok ulas ang maputi na po. Ay, api po ini. Isesil. Kuya Arnel, nukarin niya po itang makatibok-bok. Ulas maputi. Makatabok-bok. Di ba? Apin po ini. Alway ka? Leko ko nenan din. Leko ko nenan din. Makanita, saya yung programa. Ganyan? Takal palang makamis ka na. Gusto nga miss na ka eh. O nalo pa nung malaos kang mako. Ali? Muna na kayo. Fred Cortez, kutnan mo niyan nung ebisang muna. Ating pangkay. Ating promo. Ano? Ating yung promo malati, pangana mo banwa. Pangatawang banwa. Iya bail yun na itang kay. Itang kabangat chuyang yan ita, bail yun na yan, double bail. Kung atong Fred Cortez. Ali, muna ne pa. Itang tayo na pay later. Ali, muna ne pa. Ay, mabisa? Ali, manyaman nga kakita ka tari. Hindi kayo. Loan mo yung Ali, yan naman. Kapangatin nating makanya promo, tayo bumabil. Loan mo yung bilitan. Ali, kung pigaganakan ko. Di na walang tao ngayon mate. O kapangating promo, tayo samantalanan. O tayo mo pa mo sabihan ni sarili mo, muna nakakikami. Ali, kita mo nga mateta mo. Di ba? Kapangatin lang promo makanya. Avail yun na. Pota magsisikay tatanggal to, larang makanyan. Die now, pay later. Fred Cortez, mailiya, bisane. Fred Cortez. Ikaw yung pigaganakan ko. Kaya sakit ang datangin panahon. Kailangan pasaklala pa. Kailangan kumabaya pa hingal doon na ng inlame. Bawal isakla. Bali, ating nete. Bali, hanggang ating nete. Ay, tabalo. Bawal na. Totoo. Pika-baka ba dingal do? Baka ta makatipon ng pera. Nung kumulang takan, hanggang Fred Cortez mo. Magmalasakit po kayo. Kapang ating promo ngayon avail yun Fred, gure mo na yung gamitan. Alam mo, loan mo ngayon alam may linda natin. Magpasaya ka takan ka rin OFW. Karang malungkot. Loan mo rugo ngayon Ay na po Fred. Yan na kayo po mga kailangan sulukin. Loan mo rin Jenny Sweet. Ay tapoy sulo, kasalanan kang gulot. Cecil. Mariet. Loan mo, itatambe ni Man, ang po itatang na kay California. Apo pasaya tala. James Rudy, ang po yung asawa na. Yung pamilya, nahuling atilo ka rin. Kaya liwang basa. Yan yung misa na Nung alaga tama ka na, no? Wapen. Yan yung misa na karagul sisi Nag-sale laging kaya kami punta. Dino. Sana minta ka ta. Apangwati sa nagparapol lang gabon. Sungikwame, kailangan gamitan may bukas, libre. Ali, balo mo itong parapol. Yung sulat Ita pa yung rapol. Fred Cortez. Bekabi ako kay rapol kayo din tang. Ita pa yung rapol, ikit kong 1:1 yung rapol. Depende mo kay size. Di ba? Ning sukat na ning gabon. Siyempre. O ning kailangan sungikwame ngayon, bukas gamitan na. Gamitan na. Tamo rin mi. Tabalo kayo karakalarapo eko daratang. Lonya po ini nga beko ito po apokasinan kayong screen na ng television. Istong magsalita po itatang Arnel panina ko lalon huling amin miss na ako. Miss na ka. Lonya. Tapos ganyan pa sinasabi. Pag may dumating. Bye Mariet. Gusto natin dintang Mariet. Missing ko kay di na nini. Anak ako. Anong Mariet? Mariet, joke mo ito. Arnel, Balo mo naman ruguan Mapanyaw ko karetang mangailangan
Ikit ko'y double B, bistaman mangailangan, ano? Kasantingita nga mano na, uling agin siya kaya. Ambagan ke, ano? Bane man maswelo, ano? Ano ako, nangambag, abuluyan ke, ano? Yapin pala yung Christmas gift na anak. Apin ng bag na kaya para Pasko. Istundintan niya tatandanan mo. Ha? Tandanan mo. Istundintan niya ito. Ali, sabi ng Mariat, Merry Christmas ka, no? Mariet! Para ka kaya ito. Kumusta ka? Kumusta itambe ng po'y... Ito. Chilita na, hima mo Tula na. ng Luis sa keka. Luis, kamusta na ka? Okay. Janet! Ang address mo, itang lugar mo kaya ni Pilipinas. Okay. Pampanga, nungo ka rin ka. J-Lor, Salonga. Tinpong bayong promo. Use now, pay later. Yan. O ito. Rening kayabe ko po. Malyar lang kayo. O, bisa na kayo. Itang kaya gulot, o ta. Use now, pay later. Fred, Fred. bakit ka kaya nung nano ka talakad? Nung minsan man, tungkong promo, puta ka din promo, inomburing nga bail. No. Nung minsan kitang may itong apunar parlor, may promo le, ko bisa. Na. I-Fred, bisa na. Mirasta mo rin ka rin. I-Fred, bisa. Bisa na kayo? Ruby Salvador Padilla. Maya Pahoras po. Alang sawa at masayang makiramdam po kaya kayong Aldoldo. Lalo ka rin jokes ng ka-Arnel. Na? Cruz kapilido? Kamako. O teme mo gamitan ng Panganiban, temelawin ka ko Cruz Panganiban. Panganiban niya o paninapan? Panganiban! Ali, may kaya hindi lang ako Kailangan gusto may kamali yung itong tao ko, correct me. Makanyan. Balak. Panganiban. Makakayawig yan kaya paninapan. Paninapan. Baltasar. Paninapan na ako? Paninapan na ka rin. Then kaya katang listener. At ikaw yung Baltasar. Salamat. Then kaya, impilido mo, Mr. Balagtas yan na. Makayawig yan. Okay. Okay, kang Karon Tolentino Liscano, mga idol, pabati kay Puy Mako Merly. Yan, Tolentino, kasulukuyan ng Makirandam, Keniking Pandam, Bamban. Auntie Nelia, yan, kumusta ko po? Kumusta po? Kumusta po yung Mayor Feliciano na rin magalang? Ay, Bamban. Bamban? Mali, taga magalang na rin Feliciano. Ingkang magalang balong yan, Malu. Babae na. Lacson. Babae na. Vice Mayor na, bayon babae. Sinabi ko rin lalaki Sinabi ko babae. Ay, ayan po. Amimiss ko po kanya, no? Dos ko? Po bali, bukas alas 12. Alas 2. Ang gabong Domingo, abangan niya po ibong manalo. Ang po po'y Miss D. Abangan niyo Kaya po Domingo. Magkanta ako po kin Domingo live. Mag-umpisa kayo po ng alas 11, hanggang kayo alas 2. Magkanta ka naman Magkanta ko naman po. Magkanta mo live. Irat ang kakantang puloso. Para po magkanta ibong manalo, sasabi kami ba kanita? Ali. Sasabi tayo. Solo? Ba, ika naman. Ika na mo. Potang magkanta ka ta. Lakote itang kay live. Utla ko me. Bakit nagtakakit? Karakanta Lodi. Masanting ta naman boses, kisuntunado. Kaya television, na po kayong radyo. Yan paninapan din, boses tamo, Mr. Paninapan. Huwag sesmuan po, bala pong Maneldo, double view, meto niya po kare kakantang pasyon. Sasmuan po, sasmuan. Ay, Fred Cortis, magaling niya po kayo. Ang gaya po. Okay, apin po yung kaya na. Okay, kang Dison Salas double B. Sige. Kanta ka Pampangan, Teresita Agadi Graboso, kumusta na kayo, pakibati Ren, Malawali. Yan, Malawali. Yan. Malawali, masantul. Kita kang kakakunduring. Kapatid kita, kadwaming pangani. Okay. Tula na Cecil, abangan na kanong magkanta ka double B. Okay, lata na oras. Atin naman bukas. Ika naman, ukar niya mama. Naman mama ko yung oras niya. Lahat ng oras ako. Ay, Diyos tamo po. Si Ray Relo mo. Na? Si Ray ka lang. Ano isto naman, no? Isto yung Relo mo? Pero bukas na lang ako nitambayo ko cellphone. Sopan mo ko na. Masanting yung niya oras eh. Sopan mo ko bukas na. T-shot siya niya. T-shot. T-shot. Hingga ko naman. Nanya. Gusot. Gusot. Ano? Bukas, sopan mo. Dalaki ita cellphone ko. Fred, maranong ka. Bitbitan niya ita cellphone na nini. Makasakit kong pidala-dalaki. Ano? Okay, with that. Magpaalam ka na. Yung programang Pisasabihan Tamo, alas 9 hanggang alas 10 bukas. Yan. Pisasabihan Tamo, mo. Wapen. Sinawar sinabi ko. May nabitang mo Pisasabihan Tamo, mo. Yan. Yan. In English, talk about B.
Talk about you. B. Talking about Talk about B. Red. Talk about B. Talk about B. Oh, talk. Pisabihan. Pisabi. Niya po'y baw manalo kayong Domingo. Okay, sana At iyo po kayo masaya. bisita niya magkantahin po po'y Miss D. Magkantala pong live kening programa tamong pag maragul ko kapampangan ko. Muna na akong Bago na ka. Mamye. Puge at makota na kayo. Ha? Magbalik pa na bukas na. Bukas ha. Oy. Bukas, alas 12, alas 12. So ngayon kami balik-balo ko na nangyayari. Bukas po, abangan nyo kayo po. Dakal pong salamat kay Pamanalbeo at Pamakarandunam kening programang pagmaragul ko kapampango keni pong Guwapo Live. Keni po king Pampanga Day Balita po. Daily, Pampanga Daily Balita po. Dakal pong salamat. Advance Merry Christmas and a Happy New Year kay Kongan. Kalupuran da Kongan po. Dakala salamat at kangihain Ocampo del Rosario. Thank you so much sa Sil Castro Lopez. Bukas po pa si Bayo. Migit-igit tamo. Mimingat kayo. Okay, Kang Lorenzo Lisa. God bless you. Kay Kongan. Dakal pong salamat. Maya oras po kay Kongan. Bye! Atin ko pong sing-sing netong yang tumpukan amana ke iti keng indung ibatan sangkan keng sinup keng metong akaban newalaya iti eku kamalayan insukal minlupku susuk tulog keng banwa ikurus kong gamat baboning lamesa ninumang manakit keng singsing kong mana kalulong puso ko manginuyak eka Ating ko pong sing-sing Netong yang timpukan Amana kaiti Kingindong ibatan San kang king sinino Kay metong akaban Mewalaya iti Eko kamalayan Atin ko pong sing-sing netong yang timpukan amana ke iti keng indung ibatan sangkan keng sininuk keng metong akaban mewalaya iti eku kamalayan insukal nindukku susuk tulog keng banwa ikurus kong gamat baboning lamesa ninumang manakit keng singsing kong mana kalulong puso ko manginuyak eka kalulong puso ko manginuyak eka Atin ko pong sing-sing netong yang timpukan amana ke iti keng indung ibatan sangkan keng sinup keng metong akaban mewalaya iti eku kamalayan insukal nindupku susuk tulog keng banwa ikurus kong gamat baboning lamesa ninumang manakit keng singsing kong mana kalulong puso ko manginuyak eka Ating ko pong sing-sing Netong yang timpukan Amana kaiti Kingindong ibatan San kang king sinino Kay metong akaban Mewalaya iti Eko kamalayan Atin ko pong sing-sing netong yang timpukan amana ke iti keng indung ibatan sangkan keng si
nagkalong ko Maligayat ko din Ket iba mo yato Ulimbalang saglit At ikasipin ko Nalambalag ko Ibis na itang loy Si Pingin talaga Lelening kalangsan Pamuning karosa Tingin katang pialungan Tirang kalapkan Di tarapit kong bikan Itang bulong saging Kinuha kong pengili Pilit kong lalalang Nagkawang kundasing Uligi ka naman Pilit kang lalawin Uling matindakan Yaliwang gule Tingkat ng pialungan Di ko ampong sintat Inuman masambot Parusan tentera Dapat ya kurugo Pero wala akong palat Bigtirin mo ko Sa takot tinera Habang tentera ko Tulundag, lulukso At nangin sa gagak Pagpating gabat mo Imukot iknganan Hanggang may pagal ko Ikwa kung sino nga Inuloy pawas ko Tingkat ng pialungan Eko pa ilingwan Nang mamyalong katang Yung mali-balayang Ginawa katang anak Muli kayang basang Habang pagkantake Terak mo nema Yang biras timbeni Paintunan Tanaka Tinggik ng pengali Uling may wala ka Pero era palo Pinya pulong daka Ingang gaman nini Limanong anak ka Tingkat ng pialungan Di ko ampong sintak Inumang masambot Parusan tentera Dapat yakurot ko May wala akong palat Bigtirin mo ko Sa takot tinera Kapag tentera ko Lulundag, lulukso At nanin sa gagak Pagpating damat mo Imukutik nganan Hanggang may pagal ko Ikwa kung sino ba Tinuling tawas ko Tingkat ang pialungan Nagkumpa ilingwan Nang mamyalong kata Yung mali-balayang Ginawa katang anak Huli kayang basan Habang pagkantake Iterak mo neman Yang biras timbeni Paintunan Tanaka Tinggik ang pengal